Kumanta mo. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng pansit, kalderetang manok, chicharong bulaklak at meron tayong sausawan suka na may pipino. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Manganta na po. Yes. At bago sa lahat, mga kapudibis, happy birthday, Ate Albi. Thank you so much. Birthday ni Ate Albi at happy birthday, Birthday din ni Tatay at kay Lods, si Yes. Discarte. Yan. Yan, happy birthday, Lord. At sa Discarte. Nagpa-birthday ngayon ng August. August. Ang dami kong ka-birthday ngayon sa August. Happy birthday. Birthday mo din si ano? Sino? Si Ding Dong Dantes. Oo. Saka yung pamangkin ko, si Andy Paul Sarmiento, 12 years old. Ay, wow. Happy birthday. Birthday sa'yo, Pe. Ayan. Anda ni Tatay yan, tsaka ni Ate Albi. Ayan, ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Lambot. Sarap. Sarap. Naman. Grabe, sarap pagkaluto. Kanya, mama kapatid. Pansit. Manganta mo ka kapatid. Paborito ni Balar. Manganta mo, mga kapatid. Manganta mo. Namuktis, birthday ka. Gusto ko naman, papakas siya po. Bawal. Pares ang babae. Ayun niya akong ikis. Pares kami mababae. Baka ano naman sasabihin nyo? Lesbian kayo, anak. Sino naman lesbian sa inyo? Anak din magkong. Kag-green-minded mo naman. Ngayon yung babae, birthday, kikis mo lang. Beso-beso. Bahala mo lang din mag-comment ngayon. Sarap. May comment ka na ako. Mama niya anong sardinas yung bulldog, Hana. Siguro karela, ede pa ka ng bulldog do. Ede pa ka ng sardinas. So, cheers. Katimla. Meragul kami kay sardinas. Kapong Davis. Yaman to. May chicharong bulaklak din tayo dito. Paborito din ni Valerie. Oo. Ayan. Dahil birthday ni Ate Albi. Lahat ng paborito ko, niluto. Kaya birthday talaga makanyan. Yung una akong kaanan. Pansit. Pansit, kaldereta. Diyan na anong kaldereta. Yung pangimaga sa'yo kukunan. Pasko kayo. Pasta mo kayong pangimagas. Hindi siya mahilig sa sa matatamis. May nagre-request pa naman magmukbang daw tayo ng mga kakanin. Ay, kaanin. Saka yung mga pang dessert daw. Hindi siya mahilig ng ganun. Baliktad kami. Ako, paborito ko yung kakanin niya. Paborito niya yung kaanin.
Sige po. Magmumukbang siya ng kakanin. Ako kanin. At least, may kanin pa rin yun. O, diba? Oo. Hmm. Hindi siya mahilig sa mga kakanin. Kahit pizza, hindi mahilig sa pizza yan. Isa lang pizza. Ganun lang. Pero kanin, at isang kaldero pa yan. Bala malayo, bigay ko na sa'yo, ne? Thank you. Malayo kay Bal. Guys. Lambot. Manyaman. Kaya kami po kasi makapulib sa ating pandan, kaya ay na magpag-game si Ate Alfie. Ay na po may pasamsam. Ate pasundan gaya kami. Wala po kasi yung birthday na niya, magpaparlogin. Nagpapa, ako, nagsumsam. Samsam. Palong bala nga, ayun. Palong gin. Ano yun? Fiesta? Ganon. Hindi, may tubig pa po sa amin. Mm-mm. Yan. Kaya hindi tayo nakapag-invite. Sana mawala na yung tubig sa atin, eh. Sa besto. Sana sa fiesta din. Walang tubig. Ayan, ang dami nag-greet sa akin sa Facebook. Ayan. Thank you so much po sa mga nag-greet sa akin sa Facebook. Mm-mm. Thank you so much. At saka sa mga nag-chat sa akin para i-greet ako. Thank you so much po.
Hinintay ko na lang yung maging masayang birthday ko eh. Ano, Bakit? naikis ako. Ha? Hindi ka niya. Nakakaboring papakis. Ano pumangkin siya? Madam. Bakit? Putang kaya tameng. Pakisda ang body. Arnel. Wag na. Yeah. Kaya katuwa, biruan lang namin ni Valerie yun. Sarap. May cake ako, di ba? Uy. Maka pa. Gagagay na kagad. Ano, pag isang tapa ang bal niya. Ayan, may cake ako! Uy, may cake ako! Kaya buri ko is mag-birthday na lang yung cake. Gagagay mga kapodis. Yan! Gusto ko magpasalamat sa nagbigay ng cake sa akin, si Daniel Isaiah Pasha. Uy! Ano, tsaka si Apurisa! Apurisa, thank you so much! Love na ako talaga ng Apurisa. Thank you nang. Love you. Ayan. Tumatanggap pa rin tayo ng cake. Hanggang mamayang gabi mo. Hanggang mamayang gabi. Hanggang bukas, pwede pa. Ayan, thank you so much po. Hintayin natin si PBS. Siyempre, pagkanta na akong Valerie. Nabal? Ang wago lang. And siyempre, sa next mukbang na po tayo magsishoutout. Ay, sorry. Sorry po. Ayan, sa lahat na nagbe-birthday ngayon August 2, ito yung cake natin. Hintayin natin si BPM. Pagkanta na ako. Busog na ako. Kasi kanina, habang pagkaluto ng pansit, kumuha na ako. Ang sarap kasi pagkaluto ng pansit, na ba? Pwede na to. Ay, wala akong kutsara. Heto na. Happy birthday to you. Yes, happy birthday to you, madam. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, madam. Happy birthday, Ate Albi. Thank you so much. Ay, ano yun mo na? Mag-wish ka na. Sige. Mag-wish tayo. Sige, good night po mga kapodibis. Bye-bye. Natulog na siya. Ayan, mga kapodibis. Happy birthday. Happy birthday sa akin at saka kay tatay mo sa pamangkin ko. At kay Lods Discarte. Happy birthday, happy birthday sa inyo. Ayan, mga kapodibis. Agi sa mina naman yung pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po.